friends! Welcome to my vlog. This is Bandongzki. So for today's video, I just want to show you, mag-unbox po tayo ng panibagong item. Ayan, ang bagong fresh na fresh. Mas fresh pa sa ex mo, char. Ang Y31 Vivo, ayan, ang bagong Y31 Vivo. Actually, nabuksan na to sa shop, pero i-unbox ko lang dito kasi hindi ako makapag-film doon sa harap ng mga sales. Actually, papakita ko mga sale bloopers na lang kung yung mga hindi kasi ako concentrate doon. So ito na nga, this is a Vivo mobile phone. Model niya is V2036. Para siyang it's a V20 series. It's a V20 series pero ayan, Y31 na. So ang bibilhin ko sana is yung Vivo V20 SE. Kaso face out na agad-agad. So sabi nila sa akin, just wait, we will have the new Vivo, which is yung Y31 nga, same as Y20 SE. So ito siya, it's a 4 gig and 4 gig ROM and 128 gig ROM. So di ko alam yung meaning ng RAM at ROM, so kayo na mag-explain. Char! So ayan, ito siya. Pagbukas mo, guys. Tanan! May siya, may takip pa rin siya. It's a Vivo, ayan. So, tanan! Makikita nyo ang pin. Ayan, ito yung pin. Maliwanag ang buhay. Ayan yung pin niya. So, tanggalin natin. Another takip. Ayan. Another takip. So, tanan! Ito na yung phone. Ayan. Ow! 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 Sisira pa ay. So, ito yung phone. Ayan. Ito yung phone. Binalik natin ko, no? Ayan. Mamaya. Lapag muna natin. So, ang kasama dito yung charger niya na pinagmamalaki nila. It's a fast charge. Original naman to. Eto, gusto ko to kasi ganito din yung sa akin. Maganda nito, it's a Type-C. Type-C charger na din. Ayan. Hindi na siya 2.0 Kemerut. Ayan. Type-C na. Type-C siya. And may freebies siya na freebies na headset, speaker, and keychain. Ayan. So, ito na yon. Ito na nga yung phone. Ayan. This is the phone. Wait. Tanan! Ayan. May dance na agad-agad. Wait. Nakakahiya. Char. may na agad. So, ayan guys. Ito yung phone. Ayan. Medyo nakawakan ko kasi. So, ang nakuha ko is yung black na may pagka-gray at silver. Kita niyo siguro it's like black, gray, silver siya. Ayan. May cam siya. 3 cam. Ayan. Tapos eto. Makon kasi yung ano ko. I-open natin ang ano. Tanan! Vivo! Actually, pang-kwan ko na to. Pang third phone ko na Vivo. So, I'm a fan. Hindi naman ako fan ng Vivo. Charlie. Baka naman Vivo. Oo. This is my third phone. Yung first phone, it's Y51. The second phone is Sipchet. It's Y17, which is I'm using right now na nag-vlog. Then, ito,
Gagamitin natin to for backup. Ayan. Actually, nandun na din sa, ayan. Ang ganda. Ang ganda niya. Ayan. Pak. Oh, may password agad. 'Di ba? Kakabili na may password. Ayan. Oh, pak. Ano no, kung makikita niyo agad. Ayan. Kasi ganda. May apps na agad. May Laika na agad. Char. Ayan, may camera. Tanan! Ayan. Ito siya. So, makikita nyo. Ayan. Diba? Ayan. Diba ang clear? Oo. So, ito yung Y31. Ang ganda ng cam niya. Ito yung malaking cam. Tapos may dalawa siya. So, wait. I-search natin kung ano yung mga specs niya. So, ito na lang. Tignan nyo yung specs niya dito. Ayan. Ito yung specs niya, guys. So, ito yung phone. Ang ganda. Mahaba siya. It's mahaba. Mas mahaba siya sa ano. Aray ko. Yan kasi lande. Mahaba siya. Mas mahaba siya sa ano. Sa daliri ko. Ay, kasama pala dito. Nandito pala yung ano. Yung ito. It's a jelly case. And yung warranty ko. Yung quick start guide. Ayan. So, ito pala siya. Nandito naman pala yung ano. Product name is mobile phone. Mobile phone. Product model is V2036. Bakit siya product model, pero magkaiba yung pan niya? Bakit? Paki-explain. Comment below, guys. Comment below kung bakit ganun. So, ang front cam niya is 8 MP. Ayan, 8 lang yung nasa harap niya. 8 lang? Bakit 8 lang? Peke ato to. Char. Tapos yung rear cam niya is 48 MP plus 2 MP plus 2 MP siya. Ayan. Tapos battery is 5,000 mAh. Ayan. Dimension, it's 163.86 by 75.32 by 8.38 millimeter. Bakit tumutunog? Para siyang ano. Char. Ayan. So, yun lang naman. Kasama dito is cellphone 1, charger 1, USB cable 1, phone case 1, pin 1, warranty key card, and quick start guide. Yun lang naman ang kasama. May flash din siya dyan. Guys, check natin yung flash. Pang malakasan ang ano. Char. Paano to? Flash. On. Artistahin. Isa pa. Ay, ganun pala. Char. Sorry ha. Ito pa. Isa pa. So, yun na yun. So, hope guys, ito is wala pa ata sa Pilipinas. Ang price pala nito is 1,999,000 keep, which is around 10,000 peso po yun. It's $200 here in Laos. Yes. Ganda. Kasi gusto ko talaga ang Vivo dahil sa camera and yung makapa-Android naman talaga ako. Kahit may kwan naman tayo na mag-iPhone, pero gusto ko mas kwan kasi handy for me yung Vivo and yung Android phone. So, kung hindi lang talaga, actually ito yung phone ko, kaya ako bumili ng ganito dahil nabasa po yung phone ko na isa, yung Y17. And na LCD po. Na LCD. So, pinapalitan ko yung screen but there's still technical difficulties, char. So, kailangan natin ng bago ulit. So, ayan guys. Actually, this is sponsored. Kung sino ka man, thank you so much. You know that one. Char.
Sponsored din naman to talaga. Oo. Sponsored by Vivo. Char! So baka naman Vivo, thank you so much sa sa laging pagbigay ng phone sa akin. It's a Vivo. Vivo. So hope you like this review. Char, it's a review. So thank you for watching. Nandito po ako sa office. Nag-shoot lang ako, pang malakasan lang to. So alam niyo naman, don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Bandongzki, and to my second account, Paper Coinage Collection. And see you to my next vlog. Bye-bye! Guys, nandito tayo sa Vivo shop. So, nasa kamay ko na yung Y31 or Y31 Vivo. So, ayan, it's cost around $200. Around 1,999,000. So, i-unbox na natin with the stuff. So, ayan. Ito yung phone, guys. It's Vivo. And it's black. And nakapaloob, guys, yung charge. So, ang pinili ko is a black. Ayan. Ito yung Y31.